Basta yung anak ko nung nga tiliman una, sulog tonon ko nung mga laki anak. Balog tinuod ba po dagway pag discarter na abuton. What's up, Super Pam? Super Migubay are in the house again, and for this vlog, hapon na gyud halata na. Mayong hapon di ay sa tanan. So karon nga vlog na ami diri sa singalan sa paano mo? Sa barbershop. Makoy Barbershop na Japan diri sa Liloan Japan, Liloan Maria Sikihor. Then kauban ako si probinsyanong si Aw, Super Migubay. Ug ang tag-iya sa barbershop Si Brad Makoy. So ang unang alot si probinsyanong si Aw. Sunod lang ko. Okay, continue lang Super Pam. Ialot na siya. Dali ara. Probinsyanong si Aw, shout out. Shout out, probinsyanong si Aw. Side view. Palot mi kay alimuot manggod niya. Init ba kayo niya maningot me. Medyo tas-tas ng buhok, amor mong potlan kay para wala. Lain man po kay mga lingin ug ulo magpataas og buhok kay mura magkuan. Ya pareha man migulong mga lingin non na mas mayong potlan jud kay mas neat man gud siya tan-awon. Oh, marato siya. Mura mo end na. Probinsya na si Aw. Yang Brad McCoy. Sada po dir siya nga barbershop kay relax ra pud kaayo ka, walay mga tingog og mga sakyanan ba. Wala kay Probinsya man nindot kay dili ka stress magkuan. So after kung mahuman ko, take over ko sa vlog ni Super Migubay. So kamuta sa ninyo mga ka-super pamilya. Huwag di kayo gibalag mig dalaga. Super pam. Next week. Okay kayo. Okay na. Super Pam, hiwalag mi kuan Kanang kanang ni siya vlogger nga pangisitaan Super Pam secret sa ni. si secret. Sa Super Pam. Vlogger nga kuha pa rin yung pangisitaan karong Lunes. Karong Lunes kay kuan. Kay matutugog kunos uban. Ang matutpas katigalangan sa maso sa kabulak nga dugo kuno buyog. Char. Lunes may mo adto kay kuan basig dakong bulan nya nay bituong magpadulos bulan. Basta yung anak ko nung nga tiliman una. Sulog tonon ko nung mga laki anak. Balog tinuod ba po dagway pag discarter na abuton. Nila bay. Jotay lang po. Pero mo po. So hey, hello mga kasiaw, mga ka-super pam. Take over ko sa vlog ni Super Migubay from Negros Oriental. Usa ni siya ka vlogger nga akong bisita diri sa probinsya Sikihor nga miare. So karon ang giari dili vlog. Miare siya kay magpaalot. Kay ang barbershop sa Dumaguete. Dili kay balo mo alot. Nahibalo siya nga ang maayo mga lulutay naa diri sa Sikihor. Bitaw joke no bitaw na mga ka-super pam. So sa akong mga solid supporters nga nakakita aning vloga, mamalihog ko ninyo og suporta sa ako ang friend nga si Super Migubay. Walay bayad ang pag-subscribe, pag-like and share. Kung mahimo, i-bill all para updated mo sa mga upcoming videos ni Super Migubay. So kung kinsa po tong mga supporters ni Super Migubay nga wala pa ka-subscribe sa akong channel, duawar ninyo akong channel, Probinsyanong si Aw. Ang number 1 nga si Aw nga vlogger diri sa Sikihor. Ako ra ginay si Aw kay ako ra may gangalan sa channel og Probinsyanong si Aw. So, muna seryoso ug nawong dili ni si Aw. Baliktad ba sa ngalan tang si Aw pero ang vlog seryoso. So, talagsaon ra pungin ane.
So karon na ami dire sa amuang barangay, dire sa Barangay Liloan, Maria Secure, Philippines. Naami karon dire kay gapagupit me. So sa lahat ng mga supporters ko na mga Tagalog, paki-support sa aking kaibigan Super Migo Bay. So ito, nag-umpisa na. Umpisa nang maggupit ng buhok. Ayan. Ito si Super Migo Bay. Tingnan mo. Dumagdag ang kapugian. Yung mukha namin parang pinagbiyak na. Bunga. Bunga. So, sa lahat po ng Alpaca Paro all over the world, ito po si Brad McCoy, ang aking kabrad sa Alpaca Paro 1973, Skiptron. Yan ang kaibigan ko na kabrad na laging maggupit sa aking 14 na buhok. 14 lang. 14 ba? 14. Kasi yung natira kong buhok, 14 na lang. Pero ginugupitan pa rin niya. So, pasensya na kayo mga ka-super pam at mga ka-probinsyanong siaw sa aking Tagalog kasi pure Bisaya ako. Napakahirap mag-Tagalog pag Bisaya ka. Di ba? Kayong mga Tagalog, marunong kayong mag-Bisaya. So, lamang ako sa inyong lahat. Kasi pag English ang pag-usapan natin, I don't know what is wrong. Diba? So, ito lang ang vlog namin ngayon. Magpagupit lang kami. Kasi wala kaming ibang makontent. Kasi, nung nakaraan na araw, marami kaming pinuntahan. Dito sa isla. Punta kami ng Kambugahay Falls. Nag-vlog kami. Naubusan kami ng vlog. Pero ang nag-vlog talaga, itong kaibigan ko, tinutulungan ko siya na puntahan yung magagandang tanawin dito sa probinsya sa Siquijor. Kaya hindi pa kami tapos, marami kaming pupuntahan pa. Ikutin namin itong buong isla. Kasi yung isla Siquijor, 6 lang na lungsod. Napakaliit. So, yung karugtong nito, mamaya na kay Super Migo Bay kasi siya ang mag-end. So, maraming salamat po. Don't forget to subscribe and hit the notification bell all para updated kayo sa mga upcoming videos. Thank you. Super fam maura to siya. Gwapo na kayo mag-alot oh. Probinsyano si Audo yun. I-promote ng iyang McCoy's Brad? McCoy's Barbershop namin dire. Thank you kayo sa Abang Barber. Si ito na siya. So, kung kinsa katong solid supporters ni Super Migo Bay nga naapod sa probinsya sa Siquijor, taga Maria, makalabay mo hari og mataas mong buhok, putli po naman dire sa Barangay Liloan naa ni Brad McCoy dire sa among barangay. Usa ni kabanggi itang mga lutay, og ganahan po mo og magpalot mo kabangon po mo niya. Magpalot mo patsadaon po. Patsadaon po. Dito joke na bitaw. I-promote namon ning iyang barbershop kay nailado nang po ni kay taga Kandaping, taga Maria, lungsod sa Maria makapalot man makapatupi naman po niya dire. So mura to among vlog. Bye bye. Super Ram. Thank you mga kasiaw. Thank you. Bye bye and good day.